patuloy na magpapaulan sa malaking bahagi ng Luzon. So inaasahan mas maayos na ang panahon dito sa may Bicol Region, Visayas at Mindanao ngayong araw. Lang po tayo dito sa ating panahon overview tayo. Ang low pressure area na nasa silangang ng Central Luzon ay patuloy na magpapaulan sa malaking bahagi ng Luzon. So inaasahan mas maayos na ang panahon dito sa may Bicol Region, Visayas at Mindanao ngayong araw. So mga dapat nating malaman sa ano ang aasahan sa low pressure area. Ang low pressure area ay huling namataan ng pag-asa sa layong 105 km sa silangan ng Infanta, Quezon kaninang alas 3 ng umaga. So ito ay inaasang malulusaw na rin sa loob ng 24 oras. Itong si low pressure po na ito ay ang dating si tropical storm na si Ori. At ito nga po ay nanghina na at naging isang low pressure area na. Ano ang aasahang panahon? Ang pinagsamang epekto ng amihan at LPA ay patuloy na magtutulog ng maulang panahon sa malaking bahagi ng Luzon. Ngunit kumpara sa kahapon, mas magiging maayos na ang panahon sa Bicol Region. Magandang panahon pa rin ang aasahan sa Visayas at saka sa Mindanao. Pero lagi may chance ng localized thunderstorm. Ano ang aasahang panahon dito sa Metro Manila? So ngayong araw ay inaasang magiging maulap pa rin at may pag-usok-usok light to moderate with occasional heavy rain dahil sa low pressure area. So bukas, posibleng magsimulang gumanda ang panahon. So napapansin niyo po halos buong Luzon area ay maulap po sa mga oras na ito. At posible magkaroon po ng mga light to moderate at saka heavy rain sa mga lugar po lalong-lalo na dito sa may eastern section ng Luzon area. So yan lang ang ating update. Magandang araw po sa atin.